Sa pangunguna ni Dr. Bonifacio Kayabyab na isang eksperto sa mga peste, isang pag-aaral ang kanilang inilunsad sa tulong ng National Crop Protection Center at ang Department of Agriculture. Dahil nga audio sa pagtaya ng populasyon ng insekto, kaliwat kanan ang kanilang pakikipag-usap sa mga magsisibuyas para masolusyonan ang pananalasa ng mga harabas. Maituturing na nga raw itong outbreak na kung hindi maagapan, pati mga mamimili posibleng maapektuhan. Nais din nilang masagot ang mga katanungan kaugnay sa mabilis na pagdami ng mga harabas at ang pagpalya ng mga pestisidyo. Ang farmer halos dalawang beses mag-spray sa maghapon, halos araw-araw. Kung ganun ang ginagawa mo, magiging resistant na talaga yung peste. Kaya na ng insekto na mag-adapt through tinatawag natin na detoxification process na sa pamamagitan ng physiological development ay natatanggal na niya yung lason o kaya ay pinapakapal niya yung balat niya o yung integument niya para hindi na masyadong tumalab sa kanya yung insecticide na yun. Sa loob ng laboratoryong ito sa Universidad ng Pilipinas sa Los Baños, pinag-aaralan ng grupo ni Marcela Navacero, isang entomologist o yung bihasa sa mga insekto, ang katangian ng mga harabas. Pinabulaanan niyang nagbago o mas naging agresibo ang mga harabas. Sa halip, mas dumarami lang ang kanilang bilang. Ang isang babaeng harabas pa lang kasi, kaya nang magluwal ng 1,000 itlog. Ang damage kasi related sa number of insects yan. So kung mataas ang bilang, naturally, yung damage, mas short ang duration na makikita mo yung symptoms talaga. Sa ngayon, ang mga tulad nilang scientist, oras na ang kalaban. Kailangan nilang maglabas ng agarang solusyon para maagapan ang kinahaharap ng mga taga Nueva Ecija. Ang isang female na well-nourished in the larval stage ay nakakapangitlog ng mahigit 1,000 itlog in her lifetime. Ang taas ng hatchability niya kung ang host plant ay nutritious. Say, sa onion, ang hatchability niya umaabot ng about 90%. Ibig sabihin, sa 1,000 na itlog niya kunwari, 900 doon ay magiging munting uod. Sa ilang buwan nilang pag-aaral, nahanap na nila ang kasagutang makapupuksa sa kanilang problema. Ito ay sa pamamagitan ng isang virus. Tinawag nila itong nucleopolyhedrovirus o NPV. Kapag nakain ito ng mga army worms, unti-unti nitong tutunawin ng katawan ng nasabing uod. Paglilinaw ng mga eksperto, hindi raw nalilipat sa katawan ng tao ang ganitong uri ng virus. Ang NPV kasi isang entomopathogenic. Ibig sabihin, tanging ang mga insekto lang ang inaatake nito. Sa pagkakadiskubre nito, ang NPV na nga ang matagal nang hinihintay ng mga taga Nueva Ecija. Sinubukan namin sa lab, sinubukan namin semi-field, sinubukan namin sa field, and it works. Sabi nga kanina, to as high as 72% mortality sa laboratory. Pero nung gamitin ng mga farmers dyan sa parting Santo Domingo, sila mismo nag-a-attest. Nung ispray nila, after 3 or 4 days, malinis, wala ng mga uod. Sa mga susunod na buwan, posibleng sumipa na nga raw ang presyo ng sibuyas. Sa kalagayan ng mga magsasaka, pinag-aaralan na rin ang pagtaas ng state of calamity sa bayan ng San Jose para mabigyan na sila ng agarang ayuda. Nung nag-meeting kami noong 1 linggo at nagpatawag yung LDRRMC noong March 7, nagpaalat siya ng 5 million. Para paghati-hatian ng mga nasiraan ng harabas. So kung ano man yon, wait lang nila. Pero ang sigurado, merong nakaalat na 5 million para dun sa nasiraan ng harabas dito sa San Jose.